Good day to everyone. May ipapakita akong sekreto sa inyo. Isa sa mga ginagamit kong paraan kung paano ako gumagawa ng animated handwriting transition para sa PowerPoint presentation ko na hindi na ako nahihirapan pa. Welcome to Mang Jose Online TV. You're watching Mang Jose Online TV. Here's your host, June again. Una, kailangan may internet connection ka. Then, buksan mo ang browser mo. Sa Google search, i-type mo ang Mango Animate. Kung makita mo ito, e-click mo. Ito yung page ng Mango Animate. Then, click Products and select Mango Whiteboard Animation Maker. Click Buy Now kung gusto mong mabuksan ang lahat na features ng walang limitations. Pero ito lang muna ang ginagamit ko, ang free, although may limitations siya, pero magagamit mo pa rin. Kung magustuhan mo, pwede ka nang bumili. Click Download and double-click to install the software. Watch and learn. After natin ma-download at ma-install sa ating computer ang Mango Animator, ating subukan, and let's open the Mango Whiteboard Animator. Gagawa tayo ng isang handwriting animation at iba-ibahin natin ang kanyang animation para hindi naman monotonous ang presentation. Ito yung canvas ng Whiteboard Animation Maker. Ang nakikita nyo ngayon ay ang kanyang mga templates. But start by empty project. Since para sa widescreen ang gagawin natin, let's use 16 by 9. Ito yung default background. Pwede mo namang palitan ng ibang background. Right-click background and then click delete background. Click mo lang ang plus sign at pipili ka na ng ilalagay mo sa background. Lahat na pro ay hindi natin magagamit dahil nasa free account lang tayo. Kung gusto mong magamit lahat, pwede ka namang bumili. Let's click Custom, then click Import Image sa baba. Dito pwede mo nang piliin ang gusto mong ilagay sa background, then click mo lang ang napili mo, then stretch para hahaba ang ating background. Let's add local image. Continue watching. Lagyan na natin sila ng animation, just double-click the file, watch. Dito makikita mo naman ang magagandang animation pero sila ay pro, kaya hindi sila magagamit unless kung bibili tayo. Ituloy lang natin ang free account natin, let's go! This time, i-adjust natin ang ating content for our finishing touches and don't forget to click the auto-adapt para hindi susubra ang iyong video. Tapos na ang ating project, so let's export the video. Kailangan may account ka, kahit free account lang, para ma-export mo ang project.
Dahil free account lang tayo, may makikita kang watermark sa ating video. At dahil tips, tricks, and tutorials tayo, ipapakita ko sa inyo ang tricks. Watch and learn. Nakita mo ba ang tricks? Kung wala, pwede mong mapapanood uli ang ating video. Bye for now. Don't forget to like and subscribe at hanggang sa susunod nating video. Hasta la vista, amigo. Thank you for watching Mang Hosey Online TV. Don't forget to like this video and subscribe. See you on next episode.